What's up mga kamoto? Meron na naman akong bagong content na ipapakita sa inyo. Familiar ba sa inyo ang washing machine? Siyempre, meron tayo sa bahay niyan. Ang concept ng washing machine, automatic forward reverse. Ginawan ko ng industrial control circuit. Naglagay ako ng 2 kontaktor, 4 na timer at isang relay at isang push button start stop. Let's watch this. Start natin. Ayan na guys, umilaw na yung forward indicator niya. Pag off niya guys, di kaagad mag-switch to reverse ang contactor niya. May kaunting delay pa siya. At yun lang guys, don't forget to follow my page.